Wala rin din. Oo, yun ang sinabi na meron nga. Basta matagal ka nang uminom ng pampatulog, hindi ka makatulog. Oo. Ayaw mo yung gwardiya ka sa bahay nyo. Mahirap. Mahirap yung utang na is. Baka naman na-stress kayo, tay. Hindi naman. Wala naman akong dapat. Inaaway mo ba ito, nay? Hindi naman kami inaaway. Sport ka ako eh. Spoiled ka dyan? Eh baka naman may natipuan babae, nay, doon sa Cebu, tapos hindi siya sinagot. Sa Cebu lang ito nangyari. Tapos pumunta ng pulilan, hindi na nagising, ay hindi na makatulog. Baka hindi siya makatulog sa kakaisip doon sa babae. Saka ka siya nakakatulog. Na-check ko na likuran mo tayo, yung likuran mo, or mismo makukuha. Pero ito, medyo nagkaroon na ng laman. Hindi natin malalaman kung makukuha natin ito ng isahan lang o mabalik pa siya. Pero doon 100% doon sa may balakang niya, nakikita lang naman siya ng ugat sa L3. Kasi L4 yun eh. Hindi, may tawag na L1, L2, L3, L4. So, pari makukuha yun para mismo. Physical niya sakit talaga yun. Pero ito, physical niya itong sakit yung frozen shoulder niya, nagkaroon na ng laman. Hindi natin masasabi kung makukuha natin to. Pero 100% gagaan to. Kaysa yung tumutusok niya dito sa puso niya, mawawala ito ang mismo. Pero hindi ko rin masasabi kung luluwag siya kung luluwag talaga. Kung malaki ang bawas sa kanya, siya na makakaramdam din ako. Pero yung pagtulog, hindi ko masasabi, baka inisip ni girlfriend niya. Hindi, 100%, agree naman ako doon sa nagkamon sa kanya. Automatic na naman yung darsan sa kanya. Baka na nagkataon ko, nagkatigtigan sila sa mata ng sinumang babae na ito. Baka na na-hypnotize siya o nausog siya ng tao. Yun lang, masasabi ko. Pero check-in pa rin natin. Kasi ilang beses na siya nagpupunta sa albularyo eh. Pwede medisina, albularyo. O, check natin. Gawin natin ng paraan kung anong dapat natin may gulong sa'yo sa pamamagitan ni Kristo. At ang gawin mo lang, humingi ka ng tawad, pagpatawad, tumanggap ng pagkakamali, ibigin mo si Kristo, higit pa sa iyong buhay, katawan niyan, mahalin mo yung mga anak mo at yung asawa mo. Okay na. Bawasan. Naninigarilyo kayo? Umiinom. Chicks. Hindi talaga. Yan ang pisabi na yun. Para panlapag sa mahiwagang pa ng asawa nyo. Mega shoutout po. Good morning. O shoutout mo tayo mga taga-Pulilan tsaka taga-Bicol tayo. Ay, Baguio. Ano ba yun? Cebu. Shoutout mo tayo. Nanonood sa'yo. Shoutout dyan na Bigat Rocky. O ito, shoutout mo dito sa YouTube channel. Naka-YouTube channel tayo. O, shoutout. Shoutout sa mga taga-Bulacan. O, mega shoutout po dyan sa mga YouTube channel natin. Mundo Gian, Alicia Valdez, De La Cruz. Shoutout naman dito sa nanonood sa Facebook page natin na wala pa palang comment. Hindi ko pa pala nababasa. Wala pa nagko-comment sa Facebook page natin kaya hindi ko pa nakikita kung sino kung sino siya. Gawa natin ng parang para makatulog si tatay. Gawin natin dapat ang ating trabaho para makatulong sa kapwa. Ewan ko lang, pero salamat pa rin sa manggagamot niya. Hahanapan ko lang na ng pattern kung talaga agree naman talaga ito. Minsan ma-agree naman ako sa kapwa ko manggagamot kung totoo. Na-check ko na ito. Talagang lumalabas dito babae. Hindi ko lang alam kung bakit siya galit yung babae sa kanya, baka hindi niya binibigyan ng pera. Kaya, hindi niya pinapansin yung babae. Siguraduhin mo tayo linisin yung nagawa mo tayo kasi bukas na yung portal mga kanipa mo. Sa likuran mo, 100% mawawala. Ito, sinasabi ko lang ito. Luluwag siya kayo sa dati. Pero mapawawasan yung sakit ng puso niya. Malay ko kung mawala ngayon. Depende, si Kristo magpapasya niya ako. Pero likuran mo, kaya, pasok niya sa hilot. Pero hindi siya hilot, tinalamin. Para mawala yung naibig niya. Hindi kasi teres eh. Masyado naibig. Makukuha yan na mismo. Pero yung pagtulog, si Papa Jesus magpapasya. Sabi mo sa kanya, kailangan mo na lang matulog. Humingi ka lang ng tawad. Ito bukas sa Facebook page natin, sa YouTube channel, Mundo Gian, Alicia Valdez, De La Cruz, ito si Helen Mananis, Nolan, Sir Nolan, nanonood pala si Nolan. Sir Nolan, mega shoutout. Turuan mo ako mag-gitara ha, tsaka kumanta. Yun na lang hilig ko kumanta, pampawala ng stress.
Nai-stress ako eh. Ang dami nagtatanong doon sa Facebook page ko luma. Eh nandun, bago ko ginawa yung tatak albularyo, sinabi ko na doon sa Facebook page ko kung sa alipin ng Ama. Lagi kasi ng Ama. Huwag niyo kalimutan si Papa Jesus yung Ama. Yung dakilang Ama, Jesus Nazareno. Ayaw niyo pumunta. Punta doon sa Jesus Nazareno. Hindi niyo talaga ako makikita. O, punta kayo sa YouTube channel natin. Ano niyo naman yung YouTube channel natin eh. Nakuya tuloy ako kakasasagot sa inyo lahat. Anong oras na ako natulog? Alas 3 na. Kakasagot na sa inyo lahat. Pag hindi kayo nag-ano punta ron sa Facebook page natin, mag-healing water ako susunod na araw. Pwede ako mag-healing water nitong linggo. Wala akong gagawin. Valentine's, Martes. Wala pa lang, may nagtatanong pala dyan, walang gamutan tayo ng Martes. I-date nyo muna yung mga girlfriend nyo, pati asawa nyo, pati boyfriend nyo, pati asawa nyo rin. Pati mga anak nyo, i-date nyo na rin. Buong family, mag-date kayo. Mamasyal. Ibigay nyo muna yung pagkakataon nyo sa pamilya nyo. Gifted yan ni Papa Jesus. Manda ka kuya, ha? Magdasal ka, tumingin ka ng tawad, ha? Hindi ko sinabi may babae asawa nyo, ha? Tama naman sinabi ng mga gagamot nyo. Check lang natin para makasigurado tayo. Over na to sa gamot, baka mabingin na to sa kakainin ng gamot. Ilang taon na to uminom ng gamot. Ang patulog, higit tayo. Bumana agad. Amin. Ay tao talaga. 100%. Totoo sinabi ng mga gagamot mo. Isa siyang babae at isang maligno. Papasin muna natin yung maligno. Unahin muna natin yung maligno. Hindi niya na-detect yung maligno. Linis, paspas, higit, sa pangalan niya sa Kristo. Amen. Yan na, gumagana na. Mas masakit din yung babae. Pasasin mo muna, unahin muna natin yung best friend yung maibig. Hindi lahat, buong katawan, pati balakang, humingi ng pagkatawaran, magpatawad, tanggapin ang pagkakamali, yung pag-iangat ka niya sa Kristo. Sambitin mo si Kristo na Jesus name. Sabihin mo sa Kanya, bigyan mo pa ako ng pagkakataon upang magamit ko ang iyong katawan sa anak buhay para sa aking pamilya. Ako'y nagkasala lamang, ako'y tao lamang. Ipagpasin. At kung na sabihin ni Papa Diyos, gusto mong bumalik. Pagagalingin ka na niya. Paspasin. Lahat yan. Hindi pa yan masyadong masakit. Inimento pa lang ito. Pero bibirnis tayo sa taong babae. Baka hindi mo pabinigyan ng sustento. Matapos si nanay talaga. Ito totoo naman sinasabi ko magpagkawas eh. Mag-gawin naman ako, babae talaga ito eh. Baka nakita siya sa Cebu, ngayon siya nakakita ang ponging taga Bulacan. Ang guwapo kasi ni Kuya sa Bulacan eh, no? Na-inlove yung taga Cebu sa Bulacan. Hindi ka pinasin. Ano pa rin din nila yun? Ito, nag-vlog ka nga taga sa Bulacan. Dito lang kayo nakita yan. Pilipino yan, Tagalog na Tagalog, Bulacan. Sige tayo, so andar ka tayo, huwag kang titingala. Huwag kang didilat lagi. Tingala pa, sige, tingala mo pa. Kung ba nasaktan yung elemento, ito tayo mag-permis. Ito, seryosoy mo talaga to. Tao to, kumanda, mag-release tayo ng konti. Itaas magneti ko yung kuryente, gagawin natin 50% lahat. Amin. Yan na, gumagana na. Diba? Sabi sa'yo, kaspas. Ito talin kung nangyari sa kanya. Isang babae. Hindi ito naalis. Yan pala itong palalayasin ni Kristo. Yung elemento, di siya nasasaktan, di ba? Pero pagdating sa tao, sa pangalan ni Kristo, ayan o. Ayan na. Sabi sa'yo, may tao yan. Kaskasin. Amin. Ayan, nagdagan ang kuryente magnetic sa ulo. Lagyan ng apoy sa malit ng pakan. Lagyan ng tulog na banal sa puso. Sige. Pag hindi pa na kuryente, ewan ko lang, gagawin natin tostado ng lahat yan. Sige. Pag lumabas yung malagkit ko yan, mag-iing ka na. Wala na yung sakit mo.
Kailangan mapalabas mo yung malagkit. Yung malagkit na yun yung nagtatago sa spiritual mo. Kailangan niya masunog, matustok, matustado yan. Hindi lahat linisin. Tanggitin si Kristo, hindi puro aray. Yan, hindi sustain sa isip. Lahat, buong balakang, pati kilikili, braso, lahat yan. Hanggang hindi humihinto yung malagkit na mainis sa katawan mo kung pahinto yung kamay ni Kristo. Parang daspa nagwalis yan yung kamay mo. Tapos yung basura, yung buong bahay mo, yung buong katawan mo, naglilinis ka. Nagwa-wash out ka taga ng basura. I-cleanse yung lahat. Yan. Tapos may banal na tubig ka sa katawan mo. Ayun yung nagwa-wash out lahat ng sakit mo. Paspas ng paspas. Tapos mo sa lupa. Pag tinatapos, sambitin si Kristo. Yun lang ang pinakamaganda mong gawin. Wala nang iba. Nolan, pa-shoutout po. Shoutout, musta na, Sir Nolan. Magaling to kumanta si Sir Nolan, may to mag-gitara eh. Matigas ang daliri mo, apo. Mahihirapan kang mag-gitara. Masyadong minamalitalin ko, Nolan. Tanda mo. Si Apo Andy, naggaling sa taga-tapo ng basura. Taga-gigil ng tubig. Taga-tinda ng pandesal. Taga-tinda ng gulay. Taga-tinda sa palengke, taga-bulat ng sibuyas, taga-ano ng bawang. Marami akong talent. Ang daliri ko, mali kayo. Ang daliri ko ay daliri ng babayan. Daliri ng mga bata yan. Hindi nyo napapansin. Sabi ng mga pasyente ko, yung kamay ko, napakagam pero napakabigat sa kanila. Joke lang naman yun. Ano ba naman binibiro nyo lang ako? Mabigat yung daliri ko pag may sapin ako. Pero kung wala sapin, hindi. Paspasin. 2 minuto kaya. Paspasin lahat. Kailangan malinis mo ito. Para isarado na ito ni Papa Jesus. Tuturuan ako ni Sir Nolan eh. Si Tupay na lang. Pag-aralin ko na lang ng gitara at saka vocalist. Pag natuto na si Tupay, may gitara na, ako magpapaturo na lang ako sa kanya. Gagawan ko siya ng Facebook page. Chris Song, Christopher. Doon kami kakanta, walang volume. Mano-mano lang boses. Noemi, morning po sa lahat ng followers ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Mega shoutout po sa inyo lahat. Shoutout yan sa hello po, morning po. Thanks sa pagtulong niyo sa tatay ko. Ang Panginoon si Kristo po tumulong sa tatay niyo. Anak na ba kayo? Ano pangalan niya? Ano pangalan? Dalian. Ay, alam ko. Anong pangalan ng tatay mo? Hindi. Anak niya to eh. Baka nanonood. Good morning po. Good afternoon po sa inyong lahat. Apo, ano po ba yung bagong Facebook page? Ayan po. Yan po, tingnan nyo. Ayan, naka-Facebook page din tayo. Ang bago po natin ng Facebook page ay Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Lalagyan nyo po yung Alipin ng Ama, tapos sundan nyo po ng Jesus Nazareno. Kung anong pangalan po ng YouTube channel ko, pinag-isa ko na lang. Alipin ng Amang Jesus. Ama, hindi Amang ha. Ama, Jesus Nazareno. Yan po. Search nyo po yan. Tapos mag-comment kayo rito, Felipe. Sir Felipe. Punta po kayo sa Alipin ng Ama, Jesus Nazareno. Makikita nyo po yan dito. Nakaka-live din po ako. Malapit na ako mag-healing water eh. Wala akong magawa. Ayaw nila pumunta sa Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Lagi sila doon sa Alipin ni Jesus Nazareno. Ipamimigay ko na yung kwintas. Para hindi na ako may isip na mag-rapon. Mag-healing water ako ng Sabado kaya Linggo. Wala. Ibibigay ko na. Kaya mag-share na kayo na mag-share. Diyan sa follow page natin sa Facebook page. Pag nakapili ako ng 4, sasabihin ko, announce ko yung pangalan dyan. Bibigay nyo na lang sa akin yung address ng bahay. Abangan nyo na lang yung LPC. Door. Hindi na kayo mamamasahin. Nandun na rin yun. Mag-share po kayo.
O, pag nag-healing water ako, doon ako kukuha sa healing water. Ayaw nyo pumunta sa Facebook page natin ng alipin ng Amang Jesus, Amang Nazareno eh. Ama Jesus Nazareno. Lagi kayo doon sa alipin, Jesus Nazareno. Hindi ko nga mabuksan-buksan yun. Oh. Oh. Oh, magandang tanghali po Apo. Andiel, sa buong pamilya nyo. Oh, maraming salamat din po sa inyo. Mayuga. Ano po kayo sa Facebook page natin ng bagong alipin ng Amang Jesus Nazareno. Dati po yung alipin ni Jesus Nazareno, nilagyan ko lang po yun ng Ama. Pag nag-healing water ako, diretso din po sa Facebook page at saka sa YouTube channel. Kaya pakishare na lang po. Isa lang po yan, pag sumasakit na po yung paa ng mga tao dahil lagi po kayo nasa ibang bansa sa Amerika, kailangan nyo po magpa-alignment. At kailangan nyo po i-release lahat yung mga ugat, kailangan po dumaloy po. Na-stack po yan. Yun, nakuha ko na. Salamat. Uminto ka na kuya, nakuha ko na yung babae mo. Hindi. Tingala. No. Nakita ko na yung babae na yung gusto sa'yo. May edad na pala ito. Ilan taon ka natin? Ha? 59. Wala may edad na rin siya. Hindi ko alam kung anong nagustuhan dito sa asawa mo. Siguro, kumakain ka siguro sa karinderya tapos binibiro-biro yung babae. Yan. Inom ka tubig. Ganyan yung mga driver, kumakain sa karinderya. Tapos makikipagkwentuhan. Ano paramdam? Natuhaw na tuloy. Di ba di naman ka magagawa? Ano ginawa sa'yo? Hindi nga ako satisfied, pero sinabi niya na meron na. Dahil pinatok sa akin, parang ako may salsa akong nakapasal sa akin. Ay, inorasyonan ka. Natural lang yan, okay lang. I-straight ka ulit. 3 times in Jesus' name. Jesus name. Lakasan mo. Jesus name. Isa pa. Jesus name. Pagpagmulpa mo. Amen. Amen. Ngayon, inormal mo lang angat yung kamay mo. Yan. Ano pinag-iba? Sabi ko, gagawin yan. Baka makuha ito, masambahan natin. Yun nga. Ay, lagkit na katawan ng asawa niya. Straight. Ba't ang wala yung sapi? Kanina mabigat, di ba? Oo. Nangangawit ako, kaya sabi ko, may oras ng sapi. Lumampun siya, oh. Tingnan mo yung balakang mo. Muna, tayo ka kuya. Try mo muna, huwag kang maglalakad. Talikod ka ulit. Hawakan mo dito. Punasan muna natin yung pawis. Pausin yung likuran mo. Hindi. Wala na, namambot na. Parang nawala yata yung ugat dito ah. Nilulumpo ka ng babae. Hindi ka nagbibigyan ng sustento. Lakad, tingnan mo. Bago natin ayusin. Seryoso, lakad. Hanggang sa dulo. Nawala sakit niya. Nawala sakit ng girlfriend. Ay boyfriend. Opo, nawala sakit niya. Totoo po yun, nawala. Ano pinagkaiba? Nawala yung ano. Yung babae, may gusto sa kanya yon. Baka na lang siya, natipuhan. Pagpunta niya ng Cebu. Kailan siya nakakita ng Pilipinong lalaki. Taga Bulacan. Pumunta na ng Cebu, nagkaroon ng sakit. Di pa tapos yan, kuya. No. Papaspasan ka pa. Baka bumalik pa yan. Malaking ginawa mo? Ha? Anong pinag-iba? Gagang na yan. Makakatulog ka na. Bawasaw na pag-inom ng gamot. Maluluto na yung kung katawos kakayo upang patulog. Baka hindi ka na magising. Hindi, papatulog. Try mo muna wag mo inom. Doon mo malalaman yan eh. Pinagod ko nga espiritu niya. Ewan ko na pag hindi pa makatulog yan mamaya. Malalaman mo yan pag inantok yan. Para makatulog ka, manalangin ka. Pagkatapos mo kumain, bago ka nakapagpahinga ka na, matutulog ka na, uminom ka ng tubig, tapos magdasal ka. Sabi mo kay Yeso Cristo na gusto mo na matulog. Tapos ipikit mo yung mga mata mo, pag dilat mo, maganda. Yan ang ginagawa ko eh. Pag hindi ako makatulog, nagdarasal ako. Sabi ko kay Papa Jess, gusto na ako matulog, nagsasilent ako. Pag pikit na mata, pag gising, umaga na. Yan, tatanggal, para masedyohan ka na. Para hindi ka na madasalan. Yan ka na. I-recharge ka na.
Dito ka. Hindi ka matapos. Marami pang ayusin sa'yo. Kapit sa may dibdib mo. May ano pa yan? May kasama pa yung sakit. Ayun na, ano sa inyo na? Problema ko naman yung Asma. ang Mabawasan. problema ko kasi yung pag kumakain na. Parang hindi ko madali. Parang naipon din sa anak. Ulitin nyo. Pag, halimbawa, kakain ko. Opo. Tapos yung pag nilolok ko na, parang nabubulunan. Nababarang ka? Baka sinubulan ka rin. Baka dinadasal na kayo ng asawa. Asan tuloy nyo na yun? Tignan natin yung spiritual mo muna. Bago natin pakalaman yung pangamo kung meron tayo nagdala. Ano pangalan panasa nyo, Tay? Kasi uling niya to. Rolando, Amin. Pwede name? Sulat, Cruz. Tubig niya to, ha? Isang buwan niya itong tubig. Subukan mo muna ang huwag puminom ng gamot mamaya. Hayaan mo muna. Manalangin ka, magsisika doon sa nagawa natin kasalanan sa isip sa salita sa gawa. Tapos, pag bigla kang inantok, sabi mo kay Kristo, dahil inantok ka na. Bigla ka makatulog. Pag-isip mo, pinakamaganda niya yung asawa mo sa mata mo. Sabi mo, spoiled ka sa kanya eh. Pag-isip mo, huwag mo siya gigisingin pag tulog na tulog pa. Timplahan mo siya ng gatas, tinapay, pansit. Huwag mong tigasan niya po yan, lalo mas masakit yan pag mabigat, para isang sakitan lang. Diba sinabi ko sa'yo, luluwag yan, pero hindi ko lang alam kung makukuha ng isang, ano yan, yan, pumasok na. Pumutok na. Malakas. Maluwag na. Tingnan mo, igwa mo. Ano pinagkaiba? Luluwag yan. Kaya, pero sinabi ko naman sa iyo totoo, hindi ko malalaman kung makukuha yan ng isang gamutan, pero napakalaking bagay na luwag niyan. Kaya pwede mo yun ibalik after 2 weeks. 2 weeks lang para hindi masyadong magkaroon ng laman. Oh. Kasi huwag mo abutin isang buwan, makakiti ka sa midyan. Hanggang hindi pa yan na... Oh, ngayon, sige nga. Huwag mo muna ganyan eh, mamaya na. Hindi pa yan tapos. Oh. Ito yung sa boyfriend nyo, te. Mamaya na natin pakalaman yung pangapangan nyo, te. Pakalaman muna natin. Pagdasal niyo po ako, Andy. Ipagdasal niyo po ako. Ipagdarasal ko po kayo. Cristina Bautista, Helen, Mundo Gian, mega shout out. Shout out po sa Singgan, Pangasinan, kay Richard, Buddy at Tantan. Mega shout out sa inyong dalawa. Richard, Tantan. Sino yan po? Si Singgan, Pangasinan. Si Mundo Gian. Yung pinuntahan natin na nang hiningihan nyo ng kalapate. At yung manok na puti. Ang mga engot. Nangingi ng manok. Anong ginawa? Nilagyan na sa sako. Ang masama, hindi nilagyan ng butas. Pinatibok. Masusupikit. Ganyan nga. Inhale. Di ba sinabi sa'yo? Pag nakuha ngayon itong araw yan, swerte ka. Hindi na kita papabalikin. Pero pag meron pang natirang konti yan, bumalik ka ng after 2 weeks kasi pero yan, permis 100% mawawala na sakit sa puso niya. Yung tumuturok-turok niya, mawawala na yon. Kasi nag-release na yung ugat mo. Pero yung process mong banda rito, may matitira talaga. May gamot din ako iniinom. Hindi mo na kailangan uminom ng gamot dyan. Hindi tumatalab ang gamot dyan. Kasi ugat yan, naipitan. Larang gagawin yung puso mo dyan sa loob. Ang kailangan dyan, i-alignment. Hindi yan. May gamot talaga para sa sakit sa puso, kung may sakit sa puso. Kaya dito tawag din, mahaba yung kaliwete mo. Elemento. Umaakit na daw yung kamay niya. Diba? Matagal niya ng sakit ni Kuya yan. 5 years na yata. Ang sakit ni Kuya, 3. Lower back niya, naipitan ng ugat. 2, may frozen shoulder siya, naipitan din galing sa puso niya. 3, may sakit siya sa palipad hangin.
At saka meron pa pala siyang elemento, yung una ko pa nang tinanggal. Hindi ito nakita eh. Pero agree naman ako doon sa manggagamot niya, may nagdarasal sa kanya. Tawag doon, palipadangin. Na ano lang yan eh, napag-tripan lang yung asawa mo. Wasak na. Wasak na. Okay na. O, i-release mo muna lahat para gumalaw yung dugo niya. Wala na yan, kuya. Pangalan niya pala, pangalan. Middle name. Lakas yun sila. Amen. Oh, good morning po, Apo Andy. From Taytay, Rizal. Pagbalik po kami dyan sa 28. O, mega shoutout po sa inyong pagbalik. Apo, marami po ba kayong pasyente? Sobrang dami nga eh. Alas hindi ko na nga ito makayanan. O. Magandang tanghali po, Apo Andy. Sa buong pamilya mo, mega shoutout. Magandang tanghali rin po sa inyo na yoga. Good day po, sis. Sa lahat po ng mga followers natin, Besimon, mega shoutout. Ano yun? Kung naalala nga sa amin, hindi naman mamamatay. Babae niyo po eh. May babae niya. Ano ko, hindi ko pitimpla ng gatas. Eh. Pag natapos yan, na-release lahat yan, para kang bagong panganak yan. Pati liguran niya mawala sakit. Yung puso mo, pinitindi niyan, wala kang stress sa puso. Yung ugat mo niya naipit. O, naipit lang yung sabat niya. Tantan, kamusta na yung kalapati naging itlog na ba? Yung kalapati, Sir Mundoy Gian, tatapatin na kita. Yung isa buhay pa, yung isa nasa ano na, nasa lupa na. Bakit? Idinumi na. Mga egot nito, nagdala ng manok, ang ginawa, nakalimutan yung sako, nakalimutan butasan. Luto po eh. Ano nangyari sa kalapate? Luto. Buhay pa po yung isa. O, tama ka, di ba? Yung isa buhay pa, yung isa naluto na. Bago dumating dito, nanigas. O, yung manok talagang nanigas. Ang mga ingot na ito, hindi ko napansin, wala parang butas yung sako. Sir, naglagay sa sako yun po. Nakakabasahin. Pamamatay talaga eh. Mamamatay. Ano naman yung manok na hininga po? Ha? Yung manok na hininga. Ha? Yung manok. Si Sir Raimundo Gian, marami siyang manok eh. Kasi nagagaya mo. Wala na, tinola na, Sir Raimundo. Oo. Alam mo pa naman si Taitong ang pinagbigyan, si Taitong pa naman naglagay. Alam niyo naman po si Taitong, ano yon? Pito-pito. Napito-pito yung manok. Lalagay niya lahat. Kaya mo, Sir Raimundo Gian, ako manghihingi sa'yo ng manok. Meron doon lupa. Medyo malaki. Papadamihin ko yan. Sige. Elemento to. Sunod, manghingi ako dyan, Sir Raimundo Gian, pupunta ako dyan. Padadamihin ko, may malaking lote doon si Aposinda. Pagbabantay doon si JJ. Pararamihin ko yung manok na yan. Sa pista rin ito. Morning po. Pag natapos yan, kuya, magaling na yung katawan mo, kuya. Wala na sakit. Shoutout po kay Gloria. Pag umuwi po ako, pwede po ba akong tumulong? Walang ayaman-yaman mo, Sir Nolan. Huwag ka nang tumulong, nakakaya. Ang puti-puti mo pa naman. Baka mangitim ka rito. Sir, ang puti-puti pa naman ni Sir Nolan.
Tutulog ka pa rin ito kung mangingitim na ito. Ang sakit mo, te. Meron kang sakit sa spiritual kaso hindi siya tao. Sigat ko lang sa mo, abi ako itong tao talaga, tinagnan mo gagamit niya. Sa'yo, elemento. Kaya yung paggalawin yung panga mo, kasi titikin ko pa sa spiritual. Kaso kung wala ka sakit sa spiritual, ako mismo titik niya kung meron ka talaga naiibig yan. Kasi nahirapan ka lang naman lumunok, di ba? Pero wala yung lalamunan mo, walang laway na para malagkit. Nagpatingin ka na sa doktor. Binigyan ka ng gamot. Meron. Tapos isang ganyan. Kasi Antibiotic na talaga naman yun. pagka bumalik ulit ako. Oo. Kaya problema, meron pa daw problema ng dito. Sa banda. Sa likuran. O, ito ngayon sinasabi ko, pagka walang sapi po pwede, opo, bibigyan kita isang pares ng manok. Maraming salamat po, Sir Nundong Ian. Sa akin, dadamihan. Dati binigyan ako ng pasyente ko ng manok, 2. Hindi niya ako binigyan ng pares 2 kasi bawal daw yun eh. Mayroon palang, ano ba yung tawag nito sa mga matatanda? O, pamanin. Ang ginawa niya, binigyan niya muna ako ng lalaki. 1. After mga 2 weeks, nangingi siya doon sa anak niya ng babae, bawal pares eh. Ewan ko kung ano-anong pinagsasabi niya. Basta yung manok na yon, nang itlog na marami, 14 na buhay lahat. Ang daming manok yan kasi yung kabilan niya sa likuran, hindi pa ganito yung altar. Yung yan, wala pang harang yan. Yan, may harang dito sa dulo. Hanggang dumami na dumami. Alam mo ba yung manok na 2 piraso, binigay sa akin, inaabot yun ng 30 piraso. Ang ginawa ko, pinagbebenta ko kasi kung saan siya, hinarangan ko na yan dyan. Wala. Walang namatay doon. At para silang Tapos ang ginawa ko yung 2 manok na yon, binigay ko doon sa kapatid sa bayaw ko, doon kay Aposinda, at saka dito sa bayaw ko. Yun, marami na. Kaso, ayaw ko naman manghingi. Ano yan? Native siya. Puro siyang native. Dumami siya. Yung mga purong native, pag marami na siyang anak, pag hindi sila magkakasama, alam niyo naman yung maglalagalaga naman ako. Nagsasabong-sabong na sila ron. Yan, maluwag na yun dyan eh. Walang harang yun dyan. Bilis talaga. Madami. Pag ako nag-alaga ng manok, dumadami. Kaso, di ko kinakain yung alaga ko eh. Naawa ko eh. Pag di ko nakita, pinatay nila, makakain ko. Hinga kuya, babamba, huwag ka tatayo. Tingin mo sa tao, walang nagagalit sa'yo. Amin. Di ba walang sakit? Tingnan mo itong elemento. Kung pabalik ka ng sasawa, masakit yung elemento. Ay, masakit yung tao. Tingnan mo ito. Gumagana, di ba? Alam mo yung sakit mo. Paspas, pikit. Tinis. 2 kamay. Lahat yan, nagalalamunan. Pikit. Wala nagdarasal na nakadila. Pikit. Manalangin kayo. Humingi ng tawag yung Papa Jesus. Ipagpatuloy. Lahat yan. Mamaya na. Magantay ka muna. Nagmamadali ka eh. Wala ka ng chicks. Binili ko namin 2. Ito yung chicks mo ngayon. Nililinis ni Cristo. Alisin mo muna yung face mask mo, te, para hindi maabali pag nilinis mo. Yan. Seryosoy mo pagdarasan nyo, te. Pag tumagal yung spiritual na sa'yo, te. Sige mo, dito nga tayo yung gamot. Kasi ibig sabihin may sakit na sa spiritual. Sige, paspas. Lahat. Mega shoutout po. Baka mag-healing water tayo ng Sabado, kaya Linggo ha. Mag-a-announce ako. Bahala na. Ayaw nyo pumunta dito sa Facebook page natin eh. Wala. Pipili ako ng sino mabibigyan dyan ng kwintas. Matagal na. Bibigay ko muna 3. Kasi yan 8 piraso eh. Para hindi mabigat, balance shipping. Depende sa layo eh. Sentro ng Maynila, 379. 8 piraso yun. Galing ko 3, matitira na lang 2. 3 lang muna ibibigay ko. Tapos 3 naman, 3. Pili ako dito sa YouTube channel, 3. Tapos pili ako dito sa Facebook page, 3. Sabi na pinapadalawa. Tapos tag-isa na lang.
Kada isang buwan, magbibigay ang pangontra. Ingatan niyo po yun, ha? Kung hindi Sabado, Linggo, magliliwater ako. Paspas na eh. Lahat eh, buong katawan. Yung paspas na may pagmamahal ko eh, para kay Papa Jesus. Yung sakit mo, madali lang din, basta matanggal ang target ko. Ito lang naman ang inaalala ko. Kita mo yung sa boyfriend mo, nawala yung sakit. Aginit ko yan. O, tingnan mo kung anong pinag-iba. Sige, tumayo ka na. Ayaw mo po alam. Dalawa mo dito yung balakal mo kung anong pinag-iba. Ano pinag-iba niyan? Lumuhod na. Iangat mo ngayon yung kamay mo. Ano pinag-iba? O, wala sabit, di ba? Ulitin mo ng 3 beses. Para ka nanunod pa pataas. Kung sumasakit pa dito sa puso mo, parang ganun lang, oh. Yan. Sumasabi yung katawan. Ano? Wala sakit? O, wala na sakit, di ba? Ulit, para makita nila. Sipa-sipahin mo yung kamay mo kaya. Wala sakit. O, pati sa puso mo, minum ang gamot sa puso mo. Wala effect yan. Naluluto pa lang sa gamot. Dito matanggal ng gamot yan. Ako na nasasabi yan. Bali wala. Ang may diferensya niya, nakikita ko lang ba? Hindi yan sasakit. Hindi na yan sasakit. Huwag mo lang papahatak sa ano. Kung papanggayin ka ng tricycle, sasakit talaga ulit yan. Pero kung ano, normal lang. Kung pagbubuhat mo, pagdadrive mo, pagpaligo mo, pagkain mo, pang araw-araw, hindi yan sasakit pagbuhat. Pero salamat pa rin sa paggagamot mo. Dalawang nga lang yung sabi niya, kaya lang, yung sabi sa kanya, nakita ka sa Facebook. O, mag-follow ka na sa Facebook page natin na bago. Pati sa YouTube channel, mag-follow ka rin. Ay, mag-subscribe ka pala doon. Subscribe pala doon. Select mo yung all. Para pag nag-live ako, mabigyan ka ng notification bell. Pagka nag-subscribe ka lang, kapag tapos na ako mag-healing water, saka ka pala makatanggap. Kailangan i-select mo yung all. Para pag nag-live ako, automatic nagkaganon yung cellphone mo. Update ka. Pagka subscribe lang, hindi ka update. Isang maghapon, tapos na. Paspasin na eh. Nakita ko na po, Apo. Maraming salamat po, Polo. Nakita niyo na po ang Facebook page natin. Kaya makakahabol pa kayo sa healing water natin sa Facebook page. Nora Martinez, Carmelito, Almilda. Mega shout out po sa inyong lahat. God bless po, Apo Andel. Dadaling ko po sa inyo yung laging may sakit na 7 years old. Siya ay anak nung ginamot. Dadaling ko po yung apo kong lagi kong may sakit na 7 years old. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Mega shout out. Wala na sakit ni tatay, no? Wala na sakit mo, tay. Parang yung naglakad ka, tumangkat ka yata. Wala na sakit yung balikat niya. Wala nang kirot. Kahit katiting. Hindi, meron pa rin. Yung pain, natural lang yun. Pero wala na yung pag tinanad mo ng masakit. Huwag ka na bumalik. Wala nang masakit. Pag gumanyan kami ng isang tao, automatical na yan. Wala na sakit. Huwag ka lang na hindi makaganyan. Kung ganyan lang, mababa. Masakit pa yan. Pag naisagad mo yan, hanggang dito, kumantay, wala na sakit yan. Huwag ka na bumalik. Kung gusto mo, check-up ka lang. Kung gusto mo. 1 month, hanggang 15 years ka pag-usap. Ibig sabihin, ipapalo-up lang yung titignan. Pag hindi, umabot na ng isang buwan, wala pa rin sakit, huwag ka na bumalik. Nasa sa'yo. Pero yung puso mo, 101, hindi na kita pinapainom ng gamot. Wala yan sakit. Kaya nagkakasakit ng heart ng tibok ng puso mo, dito mo, parang may bumubuhit, na hindi mo may tindihan. Dahil yan doon sa frozen shoulder mo. Daming-damay yan. Parang kuryente na hindi mo maintindihan yan. Wala ka ng sakit niyan, ibig sabihin. Kaya magpasalamat ka lang kay Papa Jesus. Wala ka naman chicks, pinipiro ko na sa malabas doon, na parang napagkatubaan ka lang yan. Tawag doon, palpadahan. Lang? Alam ka lang na pag-tripan. Siguro napupunggihan siya sa'yo, ay napupusit siya sa'yo.
Ganun lang. Ayaw ka niya makita. Inis lang. Hindi ka naman niya dinadasalan ng kung ano rin. Parang napakalakas lang ng usog niya. Napagtripan lang. May sinabi lang siya masama sa'yo. Ganun lang. Wala pa naman lumalabas talaga na totoong kinukulang ko ron. Sandal na bigit na bigit, tingala. Wala na siya rin, no? Wala na rin yung elemento. Sabihin mo na in Jesus' name. Jesus' name. Amen. Amen. Ngayon, nasa may pawis niyo, Nay. Tapos, Nay, ang gawin mo, Nay, tingnan mo yung lalamunan mo ngayon. Ganon din mo ngayon kung mayroon pang humaharang. Uminom ka ng tubig para magkaalaman tayo. Kuya, ito yung tubig mo kaya. 1 month yan, ha? Tanong mo lang kay Richard mamaya. Ipapaliwanag niya maigi. Oh. Ano pinagay-bate? Matawa na yung girlfriend mo. Ano pinagay-ba? Meron pa rin ako. Konti. I-adjust natin ng konti. Sige, papakalaman na natin yung physical mo katawan. Langan mo lang, Nay. Mas maga. Yan nga, Nay. Yan nga. Lubog dahan-dahan. Lubog. Ibig sabihin, para kay Jagana, Nay, tingnan mo ako. As dahan-dahan. Yan nga. Yan nga pala, ito mo. Lubog. Sabi na nga ba, may DMJ siya. Dislocate yung panga niya, kaya sumasakit. Yan nga. Dahan-dahan na lubog. O, kita mo. Sabi nga niya, paling daw yun. Paling. Ika na si Paling-Paling. Hindi kasi nung nasa Cebu kami, parang Sinunto ka yata ng asawa mo eh. nawala ako ng mother yun. Bumagsak siya. Opo. Tulog siya. Bakit hindi naman nagtulak? Ay, good blood kasi. Ay, no blood. Nakatulog. Ang sakit ni nanay, yung duwende, natanggal na. Kaso meron siyang TMJ pala. Yung sa panga, Ano siguro yun Ano? sa pagsasalita. O pagsasalita niya, natanggal. Mga ilang taon na yan? Kasal na. 3 years na? Puro ka nga sa kanila yung TMJ tawag dito eh. Ewan ko lang ibig sabihin na panga... Hindi, hindi nga. Lubog lahat. Yan o. Lahat natatanggal ito, lumulubog to, dumidiretso ba? Nga. Pakiramdaman mo to. Sige, lubog. O, di ba? Permis lang siya nakakapit na gano'n, di ba? O, parang nakaganyan pala, nakaklam. Ito, nga. Yan o, lubog. O, di ba? Natatanggal. Parang lumilikot. Sige nga. Nga. Bubugbugin ko lang tong asawa mo eh. Seryoso na ha? Yan na. Nga. Pag sinabi lubog tayo, dahan-dahan na. Lubog. Sige. Nga. Lubog. Hindi natanggal. Ayaw. Matigas lang si. Nga, Nay. Lubog. Sige. Yun. Pumasok na siya. Talak-talak. Antayin mo lang muna. Oh, tingnan mo, Nay. Lumubog na yung pisngi mo rito, Nay. Hawakan mo. Oh, ano pinagkaiba? Oh, di ba nagkaroon ka na ng pisngi? Oh, lumubog na yung panga mo. Pumasok na. Ngayon, mga ka lang ng normal, parang ganito lang yung dila mo. Parang ganyan nakalaki. Nga. Tapos lubog. Oh, di ba pumasok na? Opo. Oh, di ba? Nga ulit. Lubog. Oh, di ba pantay na sila? Nga. Nakiyaw mo pa ng konti. Oh, tama na. Lubog. Oh, pumasok na, Nay. Champa. Champa, maganda ka sa Papa Jesus. Paano bayad niya, Nay? Nakabayad ka na? Opo. Ano sabi tayo resibo? Sinabihan mo? Opo. Sabi mo? Hindi kami binibigyan ng resibo. O baka sabi mo, binibigyan kami ng resibo, baka dinidikit lang, tapos hindi kinakabit na yung Ano sabi? Sabi na po, lang po kung dala nila. Wala namang problema, may tape. Ang dapat sabihin nyo, ay Kaya dapat, ako sa tao po, dapat ako. o kaya, itip nyo O may kaya, tape. sinabi mo nga po, dun sa kapitbahay, pwede naman po akong ipang sa kapitbahay para di naman po ako lumipad. Katulad po ngayon, wala po kami resibong isang bagyan mo. Paano po kami babayad ako? Wala ka rin ng resibo. Ito, naghahanap ako ng resibo. Nagtanong ako doon sa nagbayad ako ng tubig kasi doon nilang pagbabayad kasi sa tubig.
Nagbayad nga ako. Pero nagtataka ako doon sa resibo, kasi yung resibo niyan, hindi ko malaman kung saan ba nailagay. Kasi pag naglalagay ako sa resibo, nangyari doon yan sa babae, yung kasama, nagbabayad din ako, may resibo siya, kaso hindi ko mapasok sa computer. Meron siyang resibo, kaso ang nagtataka siya, bakit hindi nakaregon yung sumet ko? Nagbayad niya ako, kulit mo na. Sabi nga yung nagpapagamot dito, yung doon ako nagbabayad. Ano naman ipapakita ko resibo? Wala akong magawa. Napunta sa basura. Wala na. Resibo napunta sa basura. Ano ipapakita ko? Pag wala resibo, ano yung sabihin? Ano sabi na kung nagpinta ka doon sa mall? Ano po lang yung mag-cellphone? Wala ka resibo. O, nanay. Dagdagan mo ba, Nay? Dalawat kalahating ganito, Nay. Yan nga. Huwag masyado, Nay. Yan nga lang. Tapos lubog. Laki mo pa konti. Lubog. Wala na, Nay. Pumasok na, Nay. Kahit ka nga ng bagol gam, Nay. Hindi, seryoso kami. Kakain ka talaga ng bagol gam dyan. Kahit yung doktor, sinasabi rin niya, Nay. Pag may TMJ kayo, pag naayos na ito, kakain po kayo ng bagol gam. Para kang ngata ka ng ngata. Huwag mo masyado. Parang masanay siya. Exercise. Masanay siya. Hindi na bahala ka kung umaga kakain ng bagong gam, magkakaroon ka ng hangin. Mga ano lang, basta kumakain ka lang. Hanggang mawala lang yung tamis niya. Laruin mo sa bunganga mo, kala mo taga makagat yan. Kasi pag natanggal yan, kita mo na yun, tumingin ka, mapanti ka sa akin. Tignan mo ulit. Nga, dahan-dahan. Lubog. Di ba pantay na siya? Nga. Pakaramdaman mo to, lubog. Laki mo pang konti. Nga. Di ba pantay na? Kaya pala nung magsalita ako para kang, isipin mo na yung ganito yung panga mo na yun. Wala dito lock na yun. Kunyari, nakaklam to, ganon. Yung isa nakatanggal na yun, nakalinis. Sabi mo na yun. sabi ng anak ko mama, ikaw may bukuin sa kanatan. Oo. Ako nagpapasok. Sabi ko, hindi, parang nagubulol ako Hindi ka nabubulol. Yung dila mo, hindi makapagalaw siya na maayos. Tapos yung dito mo gumagalaw, gumagano pa na yun. Ganun po siguro ako. Siguro kapag ang batang nito, pagkabagsak mo, nawala ka ng malay, natanggal yung panga mo, sinuntok ka ni Pacquiao, pakalawit. Maswerte ka na eh. Pagkatagalan niya tumagal, hindi na maibabalik. Matagal bago magkaroon ng laman. Kaya swerte ka pa rin. Kaya mag-subscribe ka, mag-follow ka, mag-anak mo, mag-anak at kumari mo, kapis mo, saan mo, follow ka din sa Facebook page. Alam mo Facebook page natin? Anong pangalan? Alipin. Alipin ng ama. Ng ama. Walang ang. Ama. Alipin ng ama. Ama. Ganito na agad, Jesus Nazareno. Parang ano lang yun? Jesus Nazareno. Dilagyan mo yung ama. Jesus Nazareno. Lalagyan mo lang ng alipin. Yun lang. Nasakit mo. Chart, tapusin mo na si nanay. Huwag mo nang, nagalaw ko na yung lahat yan dito. Okay na siya, nakapasok lang. Ano parang damo pala na, isa lalamunan, wala pala sa sarili natin. Ulitin natin yung lalamunan mo pala kanina, yung inana mo. Uminom ka ulit tubig. I-check mo muna pala yung lalamunan mo, kaya pala nahihirapan ko uminom. Huwag ka mo nang bubukal masyado na, huwag ka mo nang magiging singer. Ang kutsara na, 2 kalahati lang muna na, ha? Tapos mamaya kumain ka ng bagol gum. Umili ka na ng isang supot. 1 linggo ka taga magbabagol gum na, totoo, hindi ako nagbibiro. 1 linggo? Oo. Kailangan mo practice yan eh. Kailangan mo practice siya. Hindi, ano po, yung sa umaga hanggang gabi. Bahala ka, basta araw mapapractice siya. Oo. Alam naman, araw-araw kang wala kang kinakain, gano'n ka na gano'n. Swerte mo. Ikaw, di ka makatulog. Makakatulog ka na. Tapos wala nang sakit dyan, di ka na makakainom ng gamot. Sayang di pa. Yung pangalang. Sayang din yung pambili mo ng gamot dito, di ba? Magkabawas ka. Yung asawa mo, mapabawasan ng pagka-stroke niyan. Next.
O, di ba swerte nila? O, di ba? Ang dami niya sakit. TMJ, frozen shoulder, lower back, alignment, tinutulak, dinadasalan, palpatangin, na elemento. Sa ulo niya sakit ah. One click lang, isang gamutan sa medicine. Dito mo nag-iinitan. Wala lawa, doon ka sa mga Huwag mo na. Anak niyo to? Ilan taon na siya? 22 ka pa lang? Sobrang naman kusog ng katawan na sobrang naman pinapakain sa inyo nanay mo. Nag-steroid siya? May anak na siya? Wala nga asawa? Wala pa rin. Nagkikidney na siya? Dialysis ka na? Kailan ka ba nagka-dialysis? Pero nag-aaral ka pa? College? Ito pinagayaan? Ano lang ako Ano sabi ng albularyo? Kapatid na kayo? patingin ko dalawa po sa kapit ng gagawa yung sana sa black. Taga saan ba kayo? Talaga. Balito ka nagpating sa Batangas. Sayang. Hindi natin nagkita. Ganak na yung square call nyo. Hindi ko alam kung may tutulong tayo rito, pero kakayanin niya ata ito ng tubig at panalangin. Kailangan mo rin tumawag ko kay Jesus. Dahil, di ba, ilang taon mo na ganyan sa ano pala? Nag-start lang po Last year lang. Hindi mo siya tinignan dito sa ibang albularyo sa Batangas. Marami ng mga albularyo. Wala nang problema kung tumasang kuryente ng mga tao. Ano, physical yung sakit. Kaya maglagay ka na lang isa sa balakang mo, pati dito mo, bago kayo lumayas. Palitan mo yung damit mo sabay, pagdating mo doon, lahat yan, underwear, pati brief. Buhusan ng tubig, ganun din yung sa asawa mo, papalitan. Pero doon sa timba, hiwalay kayo. Pero sa pagtulog, hindi kayo magwalay. Yun lang, ha? Kasi may sakit. Check natin, ha? Tulungan mo ako, humingi ka ng tulong kay Kristo, gagawin ko yung dapat tulungin dito sa kalaban mo. Yung manggagaway sinasabi tao yun. Yung isang sinabi ng manggagamot, elemento, ibig sabihin sa Tagalog. Hindi na. Last year lang ito. Wala ka bang naramdaman sa isang taon bago ka nagkaganyan? Sa pagtulog, sa pagkain, sa pangamoy, wala. Kasi mga pagkakaara. Ano, ako di ba siya? Sige, pray lang. Nilalapitan na kayo ng mga bad elements. Hindi pa namamalayan. Kaya kita mo, nakakalat mo yung spirit sa'yo. Hindi pa yan taba mo. Palalaki niya ulo mo. Gagawin niya itong bola. Bago po ako pumunta sa Pampanga, may kukwento ako sa inyo. Totoo, wala tayo sa Facebook page kung lumay. Meron pong ditong nagpagamot. Taga dito lang po yung Pampanga. Ang manggagamot niya, 100 at 100 mahigit. Maraming sikat pa yon. Lumaki yung ulo niya, lalaki siya. Kaso yung mata niya, hindi na po makakita. Ang mukha niya, lumaki para siyang bola. Tapos yung kamay niya, bumigat kasi bigat ng 2 hita ko. Hindi ko naman sinasadya yun nagamutin. Nagawan ko pa ng paraan yun, nabuhay pa ng 1 taon. Pero sinabi ko sa Panginoon, nung nagdaba si Kristo, hindi na siya tatagal kasi marami ng opera. Dahil inopera na siya sa iba-ibang bansa. Inopera na siya, marami siya sponsor, mga rider, DMV7, Channel 2, lahat-lahat. Pero, naglakad pa siya. Yung ginamot siya ni Kristo, hindi siya nakakalakad. Wala siya nakikita kahit katitin, kahit alinag. Ginamot siya ni Kristo yung araw na yon, nakakita siya, ng 7 araw, lumiwalag yung mata niya. Pero, sa dami niya kasi opera, bawas na katawan niya, hanggang ganito na lang naibigay sa kanya. Tapos hiniram na siya ni Kristo, pumikit na lang yung mata niya, hindi na. Pero makapalis ang tao. Ganito magiging kaso niya. Hindi yan pa yung ulo niya, lalaki pa yan.
kumalat yung demonyo, kumalat yung maligno. Nakatama siya na hindi niya namamalayan. Tama naman yung sinasabi ng mga gagawin dito sa Batangas. Magagawan ko ng paraan sa pamamagitan ng iyong paghingi ng kapatawaran. Yesu Kristo. Pangalawa, lalakasan mo yung loob. Pangatlo, tanggapin mo ang anumang may meron kang kapansanan. Ibig sabihin, dito masusubukan kung hanggang sa nagtiwala mo kay Kristo. Ika-apat, dapat maging masaya ka sa lahat ng bagay, kung ano man nangyayari sa iyo. Ika-lima, ibigin mo ang buong pamilya mo. Kasi pag ginawa mo yun, mananalo ka sa kalaban mo. Kung pwede siya lusawin ni Kristo ng walang kalinlangan, dahil siya naman ang Panginoon natin, nasa sayo rin ang pananampalataya. Ilan ang anak mo? 2? 5? At yung sinasabi ko rin totoo. Kasi galing na sa mong gagamot, puro na lang kung ano, may pag-asa. Kaya yung sabi na yung pag-asa. Maganda din pinaparag mo kayo. Kaya humanda ka. Ibig sabihin na humanda ka, si Kristo ang magpapasya ng iyong pananalangin. Pag malakas ka manalangin, mananalo ka. Pag nawalan ka ng pananampalataya, kinabahan ka, tinakot ka ng demonyo, mananalo ka laban mo. Para hindi ka ma-stress, simple lang yan. Hindi mo lang ang buhay mo, huwag mo pansinin ng araw. Para lumakas ka. Naiintindihan mo ko? Bakit para ka na-disappoint na sinabi mo? Ano naman gagawin ko? Ano naman sabihin ko nang gagaling ka, tapos hindi ka naman gumaling, lumasa ka, lalo ka lang sasama na loob sa akin. Kaya nga, nakikristo na ang pasya nito. Kaya nga, kasasabi ko lang sa iyo, kumalat din sakit mo sa espiritual. Kasi kung lagi ka sa medisina, kung may sakit lang siya ng pandoktor talaga yan. Makukuha na yung sakit niya. Mabibigyan siya ng gamot na sapat para mabuhay siya matagal. Kaso may halo siya ng spiritual. So, mas nauna yung spiritual bago yung physical niya sakit. Kasi last year lang yan eh. So, para naman nasa katawan niya. Ito, puro manas na yan. Lahat siya, no? Kailangan bumawas yung mukha niya. Pag yan bumalik yung mukha niya, katulad ng mukha mong ganyan, mabubuhay siya ng matagal. Dialysis lang siya ng dialysis. Kailangan matanggal yung manas ng kanyang mukha kung katawan niya. Manas yan, hindi yan taba, ay hindi yan askin na mataba niya. Puro manas yan ang ugat niya. Kaso may marami na siyang pustola. Nakakatawan. Kaya magpapasya nito si Kristo. Irerekta kita kay Papa Jesus, nasa sayo pa na ng palataya. Pero gagawin ko, aalisin ko yung nasa katawan, hindi lang magagawa ko. Kasi, nakopera na siya eh. Physical niya nakatawan yan. Bawas-bawas na eh. Yung nauna yung albularyo dito, kasi yung albularyo, baka sakali, hindi siya nagkaganyan. Kaya nauna yung medicine eh. Kaya may sakit siya may condition physical. Ay may sakit siya sa spiritual. Kung dumaan muna to sa albularyo, pag dumating sa hospital, may bibili ng doktor ng kanyang sakit. At least sinabi ko na sa ito, yung magsabi ng gagaling ka. Pag sinabi ka at least gagaling ka, isa sa linggo. Kaso, hindi ko pa alam, magsisimula pa lang tayo. Pero ang sinasabi ko na sa ito, huwag kang aasa. Baka masaktan lang ang puso mo. Kaya, ipapadisip ka na rumekta. Irerekta kita ron. Pakikinggan niya lahat ng panalangin mo. Ang gawin mo, i-pray mo lang ang buhay mo. Malay mo. Ako nga, dati may sakit ako. Nagdudugong ilong ko. Sumusuka ako ng dugo. Dumudumi ako ng dugo. Dumudugong din ang tenga ko. Yung mata ko, bulag na. Tapos gumagapang ako, wala akong nanay tatay. Araw-araw ako pinapakain ng stepfather ko ng city. Pinapakain ako ng tayo. Dinubugong niya, pinaplag niya yung likuran ko. Ginagawa niya actually likuran ko pag nasin. Pinapagyakan niya ako. Nilalagay niya ako sa sako. Binibig din ang pitawan. Ang ginawa ko lang, pray lang na pray. Isa lang sa kay Kristo. Dahil ko sinasabi sa isip ko, kunin mo na lang ako. Sana nahihirapan ako rito, hindi ako galing sa'yo. Hindi nga kinuha eh. Kasi sinabi ko, lagi niya ko kunin. Ayaw mo na ko kunin. Ay
May dahilan si Kristo. Nasa kanyang pasya nito. Yung physical mong katawan, aminado ko, meron siya sa physical. Kasi bawas na. Yung spiritual, magagawa mo lang para matatanggal. At least, sinabi ko to, isang mamaya, ma-disappoint siya, sabihin ko nagagaling na siya, tapos hindi naman pala nangyari, magagaling kayo sa akin. May tao lang ako. Dumaan din ako sa matinding sakit. Bago ako maging ingot ng albularyo. Oo. Marami akong sakit. So, ikaw nga, chubby-chubby. Ako nga, tipling-tipling. Tapos, ganun tayong bunganga. Tapos, yung mata ko ganun. Pag nakita nyo ng mukha ko, baka sabihin nyo, hindi ko malaman kung ako ba talaga yun. Ang tayo nyo. I-focus ko. Wala nyo kung sino ko. Ang laki ng mata ko. Tapos, ganun yung mukha ko. Hindi naman ako nalilumino. Wala na akong bisyo. Ay, araw-araw ko naman pinapakain ng kung ano rin. Pangalan. Madeline. Apelyido. Inom. Panganay siyang anak mo. Hindi mo muna siya tinig sa albularyo, bago mo siya dinala sa medisina. Kahit pinagpapatawas-tawas mo sana. Nakasabi siya na hindi nakikita ng mga mata. Kaso nga marami na siyang bawas. Marami na siyang opres sa katawan. Sabi. Ewan ko lang kung kakayanin niya yung init na ibibigay ng ni Kristo. Kailangan makayanan niya to para malusaw itong pangit ito na sobrang katawan. Lalaki to eh. Dito babae. Kumanda ka. Sana kayanin mo. Magdasal ka. Akin na ito may iwaga mong isawin. Ilapag mo yung may iwaga mong kami mo. Tapos, check muna natin sa spiritual. Dito na lang sa anak sa kanan. Ano boss? Magsilayas na kayo. Wala na kayo sakit. Ikaw na eh. Pagpanga mo. O kung sabi mo masyadong lalakyan. Oo. Ganyan lang. 2 kalahati lang. Kababat lang yan. Bumili ka na ng jam. Huwag mong baka sumobra yung marites mo sa kapitbahay. Napatawa ka niya ng todo-todo. Matatanggal yan. Hindi pa yung nakakapit. Kakapasok lang. Sige. O yan o, may karga siya o. O, gumagana. Dapat hindi yan gumagana. Sige. Amen. O, yan o. Gumagana sa spiritual. Pag wala naman yan, sinasabi ng wala sa kaya mo magpagpag. O, isang kamay lang. Seryoso yun, hindi yung ganun-ganun ha. Kailangan pag nagpagpag ka, itong kamay ni Papa Jesus, kanan, ang gagawin mo, isipin mo si Papa Jesus. Natural, hindi mo naman siya makikilala dahil hindi mo naman alam yung mukha niya. Humili ka na ng tawad, diretso mamili ka na lang dyan kung sino tatang iisipin mo. Nang yung isipan. Tapos, isipin mo yung mga kapatid mo at yung nanay tatay mo, mga lola mo, isipin mo. Tapos, linisin yung katawan ni Kristo. Ano dyan? Itapon. Lahat yan, mga sakit mo. Hanggang kaya mo iabot. Yan. Humingi ka ng tulong. Okay na. Wala pang visa yan. Antay mo muna. Lalagyan natin ng visa. Dumilat ka muna. Sambitin mo si Kristo. Ulitin ko ha. O, sabi siya, bawas sa marites ha. Dapat ganun lang ha. Baka naman sumobra naman ang tawa mo, matanggal yan. Huwag mo kong sisisihin. 3 days pa yan bago kumapit ang gusto. Kaya nga 1 linggo ka kakain ng jam para kami ng kambing. Magkano isang jam? Piso, 150. O sabihin natin 2 piso, bili ka ng 1 linggo. O 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. O isang balot na lang para makatipid ka. Hindi na yung babagam kasi pampatigas ng panga. Oo. Kailangan mo talaga yun. Hindi nagbabalik yan. Kailangan niya kasi tumigas ng tumigas. Isipin mo nga ito. Ito yung clam mo. Kailangan niya makagalaw ng gusto kasi ito dito mo. Nakatanggal yan, nakaganyan. Kaya pag nagsasalita ka, ito gumagalaw, yung bibig mo natatanggal.
Kaya kasabi ng anak mo, ano ka ba nanay, ngongo ba o ano? O, di ba? Kasi pagkabagsak ng stroke mo nga yan, yung na-stroke yung nahihilo ka, tumama yung panga mo, mabuti nga panga mo ang tinamaan mo eh. Eh kung paano tumama yung ulo mo? Ay so, baka pumatos ka na. Hindi na tinagkita. Kaya maswerte ka. Kaya marami kang sakit, swerte ka. Dolores, Tunglo, mega shoutout po. Oh, sa lahat po ng taga-subaybay, maraming salamat rin po sa YouTube channel natin, sa Facebook page natin, maraming salamat, God bless. Tingnan natin to si ate. Pwede naman kayo magkapalit ng tubig yan. Mag-asawa naman kayo. Bawal lang kayo, yung isang dami sa isang timba, pero sa pagtulog, magkatabi kayo. Yung damit lang na sinuot mo ngayon, bawal lang talaga yung magsamahin. Kailangan sa isang timba o sa ibang timba. Tapos bukas na siya lalaban. Kasi ang asawa mo, ano lang yan, madangin, ikaw elemento, kaya magkayo pa kayong kaso. At saka iba rin ang kaso mo sa physical ng sakit. May TNJ na alignment. Ito naman, may spiritual na palipadangin, may frozen shoulder, lower back, at saka may elemento pa to. Kaya marami siya sakit. Naglagay na kayo ng langis. Wala po. Langis eh. Lagay sa likuram, sa dito. Basta bumili ka ng gam, pisa mo na bumili ng gam. Huwag kang hindi kakain ng gam, huwag mo usisisin pag natanggal yan. Talagang pagbalik mo yan dito, bibigayin yung pangango. Hindi ka na nakatayo. Masakit yan pagka natatanggal, kaya nga, kailangan naman na makakapit. Isang linggo ka lang na makakain ng gam. Mura lang namin gam, pero piso lang yun. Kailangan nito. Para ako bata. Pag hiningihan ka ng apo mo, bawal to sa'yo. Sabi mo, pampatigas to ng panga. So, naranggula sa panga po. Tigas ng panga mo, para na makakagalaw. Baka mo na sumikil. O, di ba gumagana? O, nakita mo? Pitik-pitik pa lang yung salak mo, timo. Eh, lalagyan ng kuryente. O, kita mo, nag-duit mo. O, di ba? Pitik-pitik pa lang, pag pitik-pitik ko na. O. Kaya nga imposible na hindi ko makita ng sa albularyo nyo o sa Batangas, dami na magagaling ng albularyo. Hanggang Cavite. Ito pa isa niya, no? Yung best pa rin niyang crush na crush siya. Ayan, no? O, di ba mas masakit? O, yan yung patay na patay sa kanya. Yun nga, hindi niya nakikita. Lumapit to sa kanya, hindi niya namalayan. Ang anak mo kasi, nakulangan siya sa pag-pray. Nalapitan siya ng mga masasamang elemento na hindi niya namamalayan. Kasi ang espiritu mo, huwag ka magagalit. Lahat ako nagkasala rin ako. Nakulangan ang isip mo sa panalangin. Last year lang yan, 20 years old ka, sabihin na natin 15 years old. Eh, may cellphone ka. Baka nababad siya sa cellphone, nakalimutan na mga ito. Alam mo mga demonyo, lumalapit sila sa mga kabataan, sa mga tao, pag hindi na nagkasal. Okay lang kung pamunan namin ng nanay ng lola mo. Kasi matanda na siya, 21 o 5 na. Pag hindi ka naglinis ng bahay, ganito gagawin siya ng nanay mo. Tapos pinutin ka dito sa cellphone. Pag hindi ka nagugas, ang uso lang daw namin, shato, lok-lok-lok, ang baka, relax. Pero bago mo magawa yun, kailangan sa bumitin na sa bahay. Eh, mga bata kasi, kahit nangangawit na yung cellphone, nakagano'n pa rin sa ligte. Ang hindi nalulubat, lalo pag may pinapanood sila ng crush nila, wala! Nakadila ka ng mata. Pero hindi ko sinasabing ganun pa, ha? Ang kaso mo, kaya yan, ano yan, hindi ko sinasadya eh, nangyayari talaga. Kasi nga siya, hindi siya gano'n tumatawag kay Kristo. Kaya natapitan siya nito eh. Ano to, nagkataon lang? At sinambahan ka lang niya. Dapat ito nakuha to bago ito dinala sa medisina. Kumanda ka, unahin natin itong may gusto sa'yo. Umikit ka at manalangin ka. Seryosohin mo yan, di kita pinapagalitan. Hindi isip yung utak mo para magising ka kay Papa Jesus at humingi ka ng tulong. Amen. Paspas. Lahat.
Sambitin si Kristo. Sa isip lang, humingi ka ng tawad para malusog yung kalaban mo. Tataas yung init ng katawan mo. Kailangan ko ng 5 minuto. Kaya seryosohin mo. Magsiseryoso tayo rito. Umanda ka, magliligo. Nagtagal ng tubig. Jesus, sinag manahaw, sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa, inibirat ko yung pagyarihan. Upang ipunin ko ang aking kalaban, mula ang Diyos na masalangit, na nagluklok para maglingkod. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Sige, paspas. Ubusin mo lahat yan. Buong katawan. Sikmura. Sambitin mo si Kristo. Maraming salamat po. Ate, kuya. Salamat ha. Oh, salamat to sa inyo tong vlog. Yung taga Bulacan, lumayas na. Nandito pa pala. Magaling na yung taga Bulacan. Ang ganda na ng ngiti. Tatagalan kita ng gamo sa Pag-inom dito sa heart mo. Baka sumobra. Baka maluto na yung puso mo. Wala kasi sa puso. Natural lang yun. Pero yung sakit mo, frozen shoulder yun. Wala ka sakit. Nakakaroon ka naman yun. Pag may frozen shoulder ka, may pati puso. Pambili mo na lang ng gam yan. Sa asawa mo, ha? Ang dagdag. Lahat, sige. Iisin mo lang. Naglalagay tayo ng nagcha-charge tayo ng katawan mo. Sambitin mo lang si Kristo, yan lang ang trabaho mo, iha. Wala ka ng ibang trabaho kundi sambitin si Papa Jesus. Maraming salamat po sa inyo. Si Naida Manaloto, mega shoutout. Susan, Sablad, David, mega shoutout. Oh. Sambitin mo lang si Kristo. Salamat. Magaling ka na. Wala ka ng girlfriend. Break na kayo ngayon. Valentine's Day, date mo na yung girlfriend mo. Yan yung girlfriend mo. Ay ate, baka makalimutan mo ha. Baka mapag-chismis ka sa kapitbahay mo, tumawa ka ng malakas. Kaya hindi siya ate, bago mag-lock. Ha? Kaya umpisa mo na kumain ng gum. Yung asawa mo, nasa kanya na yung babalik siya. Juicy fruit. Fresh. Masuka. Mas maganda, judge. Judge. Kaya kasi nabi ng anak mo, nangungu ka magsalita. Hindi mo alam, natanggal yung panga mo. O pagkabagsak na yan, maswerte ka natin, mahal ka pa ni Papa Jesus. Hindi ka nabago. Malakas ang pagbagsak yan. Hindi pa natanggal yung panga ko. Para siyang sinuntok na ni Haperkat ni Pacquiao. Akala mo natanggal yung panga niya pangat. Imposible matanggal yung pangat. Hindi mo matatanggal yung panga na pag gano'n eh. Kasi may nakagano'n yan, parang gano'n. Nakalad siya. Umama siguro yung dito niya. Oh. Dito tanggal niya panga. Dito siya bumagsak. Nakangat siya. Sa lakas ng suntok sa kanya. Marami pa yan iya. 5 minutes ka pa maglilinis dyan. Kaya paspasan mo ng paspasan yan. Hindi lang namamalayan na may pumapasok dyan spiritual. Malapit mo na mangwakan yung boyfriend mo para mas-nervous na ito. Salbahe ito eh. Gusto pala ni Kuya yung binubukog yung katawan. Hindi daw siya masayado sa pinuntan niya magdadawat. Gusto niya pala yung sinasak.
Okay, po. Madali lang yan, te. Mga sakit mo. Basta wala kang frozen shoulder, mga naipit na ugat, madali lang. Sige. Basbas na basbas, iha. Nasaan yung init? Saan na lumalabas katawan mo? Saan pumupunta yung init ng katawan mo? Nasa ulo pa lang? Nasa mukha mo? Nandyan? Hindi mo pa rin nararamdaman kung walang pa sa support. Nakalak na yung body? Yung motor? Yung motor ko, hindi gumagalaw. Ito malulungkot yung pagka... Kunti pa. Ilang minuto na tayo, Nay? Sa cellphone mo. Kanina ka kasi naka-vlog, no? Kunti pa, ate. Dagdagan mo pa pagtawag, te. Sabi mo pa yung Jesus name, te. Para makapasok si magnetiko sa espiritu mo, para maligo na yung kalaban mo. Ito lang, kailangan ko magtanggal. Pag natanggal ko, punta na kita sa medisina, kahit sa medisina. 101, makukuha na yung sakit mo. Kailangan lang ito matanggal kasi ito yung nakikita nila sa medisina. Sa aparato ng medisina, nakikita nila yung masamang espiritu nito. Ito yung may sakit. Kailangan matanggal ito. Hindi ko sila dito nakalasahan, matanggal. Isang taon, hindi pa siya malala yun. Last year pa yun. Last year pa to eh. Dapat nakuha na ito. Hindi na nagkaganagawa na po. Yan na. Malapit na daw. Ay, salamat, Panginoon Kristo. Kunti na lang. Nagbayad. December nagbayad ako ng ilaw eh. Alam ko eh. Hindi ko kasama ko nagbayad ako ng ilaw. Hindi naman yan. Bayad eh. Ito lang resibo. Ay, si JD yata kasama ko. Nagbayaran kami ng ilaw. 24. Kaya 20 pa lang nagbabayad na ako. Yung bayad ko sa wifi, 20. Kaya naglalagyan eh. Hindi. Bayad naman doon eh. Yun lang yung nangyari. Minsan pag nag-offline yun, hindi ko na yung pera. Nagpagano'n sa akin yung mail. Tapos pagka offline, text na sa akin nandiyan na okay na. Hindi ko lang alam ang posibilidad ng tagal December. January lang eh. Itong January talaga ako nag-atmat dito. Nauna yung tubig eh. Nataklo ako na yung biyara ko bago yung tubig. May pagitan sila ng dalawa sa Minggo. Ito po, guide lang. Pag hindi na bayaran, pag yung bukas. May wifi ka na, wala ka ng kuryente. Wagad ka, iyak. Tingala. Dito lang natin pipitiinin ko. Wanda ka, itataas to ha. Sambitin mo si Kristo sa isip mo at tumingin ka ng tawad. Huwag mo itong biron dahil iangat ko yung kuryente dahil marayanig yung katawan mo. Ginahit ko lang yung kanina, kumanda ka. Itaas lahat magnetiko. Durugin na itong kalaban ito. Amen. Tingala. Atay mo. Huwag mong galawin. Sabitin mo nga si Kristo. Iisin mo na, huwag ka maggalala. Walang tama yung physical mo katawan dyan. Spiritual pa lang yung binagantihan lang natin. Tinataro ka lang ng emosyonal mo. Sabi mo amin. Dilat ang mata. Tingnan mo yung papel mo, nihalos hindi ka natupi, oh. Nihalos nakapdikit lang yung daliri ko sa'yo. Inom ng tubig. Tapos ibabaw na yung mahiwagan mo pa. Yeah. Antay mo muna gumana yung tubig. Una-una ka lang ng konti sa akin. Hindi mo na sana naranasan yan. Pero kahit hindi ka mauna sa akin, napunta ka lang sa magdagam sa Batangas, hindi mo na sana naranasan yung kanyang sakit. Straight pati. Check lang natin yung spiritual mo. Straight. Wala akong gagawin. Mananalangin ako sa kuran mo.
Sabi mo, amen. 3 beses. Tapos sabi mo, 3 times. Sabi mo, in Jesus' name. Gaya mo ako, Panginoong Jesus. Jesus Nazareno. Ama sa langit. Ako si. Pangalan mo yung babanggitin mo ko. Nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na dinidinig mo ang aking panalangin at humihingi ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Maghari nawa ang kabutihan sa aking buhay at ilayo nawa ako sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib, ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa akin. Kung hindi kayo ang maghari sa kanilang buhay at ganun din sa akin at sa man ng aking pamilya, masamang espiritu, inuutusan kita na umalis ka sa aking katawan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aking buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng aking karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makalusaw ng aking karamdaman, physical man o spiritual. Maghari nawa ang kabutihan sa aking buhay at magpasawalang hanggan. Siya'y nawa. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami, makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. 3 times, sabi mo in Jesus' name. Amen. Yoko, matuto ka magdasal. Ibinigay na kita kay Kristo. Kailangan may tutulong ko sa iyo. May sakit kang pisikal dahil nabawasan ng katawan mo, ipapagad na ang magpapasya sa iyo. Hanggang ang pananampalataya mo. Ang tubig nito mas mataas ito sa ordinary tubig. Ang gagawin nito, ikalawang antas na dasal, 60 days. Kailangan sa 2 buwan, matuto kang tumawag kay Kristo upang mabuhay ka at marami ka pang birthday na dumating. Pero kung nawala ka ng pananampalataya, huwag mong sisisihin ang aking ama kung hindi ang iyong sarili. At huwag mong siya susumbatan dahil napasukan ka nang hindi mo nakikilala. May kasalanan ka, tao ka lang. Nakulangan ang iyong katawan lupa ng spiritual sa panalangin. At least sinabi ko nito to. Pero ginawa ko ang lahat para matanggal yung masamang spirito sa mga katawan mo. Ano ang pagkakaramdam mo? Magang mabigat. Maraming salamat. Ulitin ko ulit ang pangalan mo. Isa-isay ko lang. Pangalan. Pagsubok yan. Kakapit ka ngayon kay Kristo. Wala ka ng ibang kakapitan dyan. Kahit nanay mo, hindi ka matutulungan. Kung hindi, si Yeso Kristo lang ang makakatulong sa iyong maramdamang sakit.
Amen. Inom. Pag-ingatan mo yung tubig na yan. Yan ang tubig mo. Kahit saan ka magpunta, bago ka matulog, lahat ng kinakain mo ngayon, hindi ka pwedeng hindi nagdarasal. Hindi ka pwedeng magreklamo. Babantayan ka ng kalaban mo. Dahil direkta kita kay Papa Jesus, nasa sayo na ang pananampalataya at pupuntahan ka ng kalaban mo. Tanda mo si Kristo ay naglakbay din. Binabantayan sa tanas. Lalo ka tawala. Lahat ng totoo ni Kristo binantayan ng demonyo. Kung totoo ang sasabihin niya, si Kristo lang ang sasabihin. Kung sa tanungan sila sa utos ng Diyos, ay matuto ka magdasal. Wala na akong may tutulong sa'yo. Ibinigay na kita. Ikaw, gusto ka rin? Balikat lang. Gangan mo lang yung ulo mo. Pag lumabas ka, ay pinakikinggan ka ni Papa Jesus. Bawal dyan bugnutin. Bawal dyan nadidepress. Yan ang lakas ng kalaban mo. Yung galit mo. Huwag mo kayong tulutan na maghari siya sa isip at puso mo. Dahil talagang tutok yung ganyan. Kung napauna-una ka na sa mga ibang albularyo, hindi na sana magkakaganyan yan. Nakakalat kasi spiritual eh. Nabawasan na yung mga katawan niya, katatapyas. Normal lang itong balikan. Wala ka mensa, normal lang. Gangan ka. Ikaw magangat. Tingnan mo kung ano pinag-iba. Nakapasok na yung charge. Pero check ko muna kung meron siya sa spiritual. Pag wala, ito ka na. Kanya ka na. Pikit. Ba? Walang darasal sa kanya. May nananalangin dito sa mga kaluluwa. Babae. Yun, gumagaling babae yan. Oo, yun, yun. Tingnan mo yung posporo. Nakadikit lang siya. Tingnan mo. May nananalangin sa kanya. May nananalangin sa buong pamilya mo pala. Kaya pala dami-dami din mo anak mo. Dapat hindi ka masasaktan ito. Nakadikit lang sa posporo. No? Tingnan mo, nakahiga na kayo posporo. Nasasaktan ka pa rin. Oh. Lahat yan may power niya kasi nahawakan na kita eh. Tanggal mo muna yung rito mo. Sasandaan na natin yan. Mahal yan. Tingnan mo. Yan o, may power ng lahat yan o. Lahat yan gumagana. No, gumagana lahat yan o. Yan o, gumagana o. Kakaiba yung sakit, di ba? Sinusumpa-sumpa ka. Kaya darasan ang buong pamilya mo. Dami-dami na yan. Dapat gaposin na ito. Asa ito mo. Lagi mo niya doon. Wala. May nananalangin sa buong pamilya nito. Dapat gaposin na. Sobra ng paghihirap. Ano mo kasalanan mo sa Panginoon sa Kristo? Hindi ka na lang tao. Nagkatawad mo ito. Anong pangalan? Lottery. Marilyn. Aalo talaga. Aala. Apelido ng asawa mo. Kaulong. May sakit ka sa puso? Suarez akong gitna ko talaga. Wala na. Ay blood. Amen. Inom. Mas mataas ang init nito kaysa sa una. Wala akong magagawa. May nagdarasal sa inyong pamilya. Nakanda na siya. Nasaan ka? Pamasyado. Wala ka ba sa tulong? Ito, matutulog ka ngayon. Ito talaga. Malapit lang yan. Malapit lang, 3 oras lang pala. Oo. Walang traffic. Walang traffic. Malapit lang to. Kahit gano'ng kalayo si Papa Jesus, ito ang makakatulong sa iyo, sa buong pamilya mo. Magnitiko, Jesus sa silag banahaw, sa bato ng taglay sa aking katawan lupa at espiritu, tinatawag ko kayo, lipunin ang kalaban. Wala tayo magagawa. Lumabag ko sa batas ng spiritual, tapusin. Tapusin na.
Tumanda ka, pikit. Ipikit mo yung mga mata mo. Nakita ko ng kalaban nyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Pag tinanong kung babae ka lalaki ang sasabihin mo, ano pangalan mo? Kilala mo si Kristo? Ilan taon na? Pikit. Ulit, anong pangalan? Pikit. Aman! Amen. Amen. Masakit. Huwag mong gatilin. Titilat yan, lalaban yan. Pikit. Masakit po. Huwag mong tinig sakit. Kasasabi lang nilipunin graban. Hindi ko sasakit kung wala kang ano. Yan na. Aray ko! Wala na. Paspas, inis. Masakit. Huwag mong isipin yung masakit. Isipin mo matanggal yan. Walang sakit yan. Tinatalo ka ng kalaban mo. Malapit na yung nagdaras sa kanya. Ubus yung lahat. Dumilat yung mata niya. Kasasabi mo tigilan para kunin. Wala. Pinagbigyan mo yung kalaban mo. Eh, paano natin matutukoy kung sino siya? Hindi pa nga, gusto makilala yung kalaban. Ayaw ko naman ibigay. Ngayon ba nga, gusto ko ibigay yung kalaban nyo. Idinilat naman yung mata. Wala na, naunahan ka na. Yung isang araw, yung mga pasyente, gusto nila malaman kung sino nagdarasal. Ngayon tuloy kukunin ko, bigla niya dinilat. Kasi sabi mo, didilat yung mata. Tatanggalan kita ng kulirat para makuha ko yung nagdarasal sa inyo. Mano-mano mo, wala na akong magagawa. Pigilin mo ka nga yung mata mo eh. Magagawa ko na lang ito, sulungin na lang siya. Pero 100%. Marami ka kasi. Inis lahat. Buong katawan, pati balikat, ulo, sa pangalan ni Kristo. Ubusin lahat. Linisin na lang natin. Huwag ka mag-alala, matatalo ko pa rin ito. Nakapasok na ako sa spiritual niya. Ibalik lahat ng sakit. Parang yung sakit na siyang ketong. Laglag mo na laglag sa lupa. Kambitin si Kristo. Dinadasalan ng buong pamilya niya. Panalangin. Nananalangin kung matandang ito. Personal na itong dinadasalan. Wala kang sino kung magdarasal. Gusto siya nagdarasal. Sinusumpa-sumpa ang pamilya mo. Sumpa ito eh. Panalangin. Pag-iganti. Nasaan yung malagkit? Sakatan mo. Nasa mukha mo na. Ibaba mo yan hanggang tuhod. Kailan mo ibaba mo siya hanggang tuhod para malusaw. Lahat yan hanggang balakang. Hindi ako nagbibiro. Talagang may nagdarasal sa inyo. Marami pa yan. Paspasin ang paspasin. Ate, dagdagan mo ang yung pananalig. Sabi na nanonood sa'yo, dagdagan mo yung pananalig mo. Nagsasakripisyo rito ang mga anak mo. Kasi may nagdarasal sa'yo. Kailangan mo itong matanggal. Kaya pala kumakalas sa spiritual yung anak mong ganun kabilis lang. Ang sakit niya. Ibig sabihin, may nakasaklob sa bahay niyo. Kung buhay niya, dinadasala kayo ng pamilya mo. Ayaw niyo pakawalan. Okay na daw, sabi ni Magnetico. Dito rin kami ni Cristo. Sabi mo ba salamat? Tingala lang, huwag mong gagalawin ha. Baka na naman idilat ni mata mo, hindi ko ito masasaktan. Huwag mong ibibilat yung mga mata mo. Hindi ko ito masasaktan yung kalaban nyo. Lugi kayo rito. Hindi naman niya ako masasaktan. Ilan? Sabi mo in Jesus' name. Amen. Amen. Tingnan mo, uminom ka muna ng tubig. Umatras ka ng konti. Tapos pumikit ka ulit. Tapos sambitin mo si Kristo.
Lakasan mo. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagkamba. Ipagpagyo ka. Ngayon, ibuka mo yung mata mo dahan-dahan. Silipin mo yun sa paligid mo. Ano ang pinagkaiba ng paningin mo ngayon? Lumako ng konti, di ba? Pero kanina yung mata mo, pumikit ka ulit. O, ngayon, itilat mo yung mga mata mo. Ano pinag-iba? Luminaw na. Nakita mo yung, kung anong labo ng mata mo, ganun din ang ginagawa niyang dasal. Naiintindihan mo na sa spiritual. Pumikit ka, sambitin mo ng spirito, sabi mo, luminaw nawa ang aking mga mata sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen. Pagpagmipa mo. Ngayon, itilat mo yung mata mo ng normal na. O, anong pinagtingin mo ng mata mo ngayon? O, diba, luminaw na? Hindi mo na mamalayan, ganun kalabon dinadasal nyo, ay dinadasal sa inyong pamilya. Kaya kita pinadilat ng mata para makita mo yung panglalabo ng mata mo. Yun ang pagdarasal sa inyo na hindi mo rin namamalayan. Yan, tingnan mo yung anak mo, mait mo yung paningin ng mata ko sa kanya. Papawasan na yung chabi-chabi niya sa mukha. Tingnan mo yung balikat mo, wala ng sakit. Yangat mo. Ano pinagkaiba? Nabawasan yung sakit. O, yun na lang yung bisa ng sakit. Sinusumpa-sumpa kayo. Eh wala, dinilat mo yung mata mo eh. Ano naman sabihin ko sa kalaban mo? Oy, alis ka na dyan, kawawa naman ito. Hindi yung makikinig. Kailangan ko bubuhin siya para na mapakas sa ng espiritu nyo. Chard! Tapos sila si ate. Bigay mo yung pinakamagandang alamin. Huwag mong gagayin doon sa lalaki. Wala kang sakit ng galong, dali lang yan. Maraming salamat po sa lahat na nanonood dyan at 1 oras at 37 minutes na po tayo simula kanina. Papaalam ko na po yon. Yung kanina po yung taga Bulacan, ang sakit ng asawa niya, frozen shoulder, nawala ni sakit. Tapos yung sa puso niya, sumasakit dahil sa frozen shoulder niya. Tapos may sakit siya sa lower back niya, naipitan ng ugat. Yung asawa niya naman may sakit ng TMJ. Yung panga niya, ano pala siya, bumagsak siya, wala siya ng malay, kaya natanggal. Tapos na elemento siya. Yung asawa niya, totoo po sinasabi ng manggagamot niya na mayroong babae nagdarasal. Palipadangin lang po yun. Yung isa, tapos isang elemento. At maraming salamat kay Papa Jesus. At magaling na sila. Shoutout po sa mga taga-Pulilang Bulacan. Patayin po muna natin, mahaba na po yung vlog natin. 1 oras at 38 na po lahat ito, magdadalawang oras na. God bless po sa inyong lahat. At kumain na kayo na kumain para lalo kayo sumeksi. Alauna, 13 na pala. Mega shoutout. Baka sa ba't di po pwedeng magdasal ng bakit di po pwedeng padala ng star apo? Ay hindi pwedeng pa kayo magpadala ng star diyan, Sir Nolan. Bago pa lang tong Facebook page natin at hindi pa ako wala pa yan 10,000 followers. Pag may 10,000 followers na yung Facebook page natin, pwede na po kayo magbigay ng star. Sa YouTube channel ka na lang magbigay ng star. Punta ka doon sa YouTube channel natin, naka-live po ako rito. Magbigay po kayo doon ng mga star. Tatanggapin ko po yan kasi dito ako sumasahod eh. Yan. Magbigay po kayo ng star dito. Sa YouTube channel, hindi po star ang binibigay dyan. Ang binibigay dyan, thanks. Alam ni Doggy yan. Alam po yan ni Dolores. Yan. Alam ni Dolores yan, minsan nagbibigay yan eh. Bigyan nyo ako ng $10. Kahit $5 lang. Kahit $3. Bigyan nyo dyan. Pwede yan. Maraming salamat po ha. Maganda salamat po sa mga taga Bulacan. Patayin ko na po yung vlog natin. Mamaya na naman. Baka sa linggo o kaya sa Sabado, mag-healing water tayo. Wala pang yan. Wala pang star yan, Sir Nolan. Sa YouTube channel ka na lang pumunta. Doon, bigyan mo ako ng $5 o $3 lang. Kahit $1 lang. $1 to 200 pesos. Dagdag yan sa sahod sa YouTube channel natin. Dito, wala tayo sahod dito. Dito lang tayo sumasahod. Maraming salamat po. Thank you. Patayin ko na po. Maraming salamat. Salamat sa inyong lahat dyan. Bye-bye. Kain na kayo. Thank you sa mga followers natin.
Pag nakapag-healing water ako, sasabihin ko agad sa inyo. Para mapili ko kayo kung sino bibigyan ng kwintas. Bahala na. Wala tayong magawa eh. Hindi tayo makapunta doon sa Facebook page natin na luma. Inak kasi yun eh. Ito hindi na tumahak. Thank you so much. Bye-bye. Bago na tong Gmail eh. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.